Hello, ayan. So, it's day 26. So, kakatapos na ng Christmas. So, let's unbox na. Kasi, wala na akong makontent. So, it's unbox na natin. So, yung dalawang gift ko sana para sa aking sarili is hindi dumating. So, separate video na lang yun. Pero hindi na siya gift. Or naman, tatlo yung gift yung para sa sarili ko. So, alam ko din yung laman. So, let's first, without further ado. Tada! Ito yung first box. Ito yung pinakita ko ng Arn. Nanood kayo ng video ka. Ng Christmas tree maliit. Yun ba yun? Mini Christmas tree. Basta yun yung ano. Ito siya. Sobrang ano ngayon, tahimik kasi alam nyo na ang burnout pa rin sa amin. Burnout siya kasi may sumabog daw. Something ganyan. So, yung first is, gift for myself, is this earphones na pag sinuksok mo talaga sa tenga, mas wala ka maririnig. Oo. Tapos next naman is itong libre lang kasi to. Ito yung parang niya. Pag nawala kasi itong twist tie. Oo, yeah, twist tie. Is ito yung basta dito mo siya, para hindi siya magkalat, ganon. Oo, yan yung, ito yung first item sa gift ko. So, the second naman is itong box. So, itong box na to, is, binili ko talaga to, medyo malapit na yung Christmas. Buti na lang, bumalik na yung mga kuryente, yung electricity nun. So, I'm so happy with it. And, ayan, ito na siya. Ito doon. Ayan. It's a Louis Vuitton. Louis Vuitton! Baka naman. Char, hindi teke lang to. Ito siya. Ito ay isang Louis Vuitton. Ito na siya. Ito siya. This is my Louis Vuitton bag. And here I go. Ito doon. Isa siyang tote bag. Ayan, tote bag ko siya. Ginawa ko siyang tote bag kasi wala lang, pang brag lang na may Louis Vuitton ka. Ganun lang. Lang. So, second naman is balak kong i-give ko sa inyo. Char. Mayaman yan. Pero subscribers, char. Ito siya. Ito na siya. Ito na yung last. Kasi hindi bating yung dalawa. And may may dadating order si mama. Wala lang. Share ko lang. Ito siya. Wait lang. Open na natin yung boom. Ito siya. Yan siya. Ang kati ng ilong ko ngayon actually. Tapos, ito siya. It's white. Ano kaya ito? Nakalimutan ko sa inyo. Pinaglalagay ko dito. Okay. So, white siya. White pa rin. White pa siya. Okay. This is a tote bag ulit. So, tote bag. Dalawang tote bag yung nakuha ko ngayong Pasko sa aking sarili. At ginawa ko din para sa sarili. At nilagay ko para sa sarili. Dalawang tote bag. Tsaka isang earphone, tsaka cable winder. Yan, cable winder pala yung dito de. So, yun lang yung video natin for today. Ayan, maliit lang talaga siya. So, subscribe if you haven't subscribed yet. And hit the notification bell down to notify when I posted videos just like this one. Tapos, follow my social media accounts. Links in the description. Or, plug ko na yung Instagram ko dyan. And, yun lang ata. Join my Discord server, tapos people may baka naman. Kung Merry Christmas yun na, or Gcash nyo na lang. Hanapin nyo na sa all vids ko saan yung makahanap yung Gcash ko. Hindi ko na yung ginagamit ng number kasi. Wala lang, gusto ko lang. Hindi, joke lang. So, yun lang. So, that's for today's video guys. Bye-bye!